good afternoon, good evening, kung anong oras man po kayo nanonood ngayon. Binabati ko po kayo ng magandang buhay. Kumusta po kayo? Today's vlog, today's video, magkakaroon po tayo ng one-on-one kwentuhang OFW po na may makakasama po tayo. Magkakaroon tayo ng konting interview. Charot! Ayan. Share ng karanasan niya bilang domestic helper dito po sa bansang Hong Kong. So, pinapakilala ko po si Ate Josephine. Ate Josephine, ilang taon na po kayo dito sa Hong Kong? Ay siguro kasi dumating ako dito 2008. 2008 pa. So ilang taon na? Almost 12 years na po kayo nandito po, ate. So, kumusta po kayo ngayon? Okay naman. Wow, opo. So, 12 years, okay naman po ngayon sa amo po. Okay naman, maganda yung amo ko Ayan. ngayon. Ate, pwede bang i-share mo sa amin kung paano nyo po nalalampasan yung pagiging homesick po? Lalong-lalo na nung unang apak po ninyo po dito sa Hong Kong po. Yung unang apak ko po dito sa Hong Kong ay hirap talaga kasi dalawang 2-bedridden yung mga alaga ko, age 93 and 91. Tapos once a month akong nagde-day off noon. Kaya ang hirap. Pero noon hindi pa yung mga cellphone. Sulat-sulat pa. Tapos yun, pag nagde-day off ako, mag-remit lang. Tapos balik ulit sa amo kasi pagbaba ko pa lang sa lift, tumatawag na yung amo kung asan na ako. Aray ko po. Yun ang karanasan ko sa first na amo ko. Tapos ang ginawa ng first na amo ko para pagkatapos yung parang end ng contract, yan din yung flight ko, yung end ng visa ko. Kaya wala akong time na naghanap ng amo. Kaya bumalik ulit sa Pilipinas, apply ulit. So, paputol-putol po yun na iba-ibang amo po. O, naputol na yung nagsimula ulit ako ng bata. Panibagong amo po. Opo. Bata ang akong inalagaan nung pagbalik ko ulit 2010. Opo. Grabe no, 12 years. Hindi biro ang isang OFW talaga, lalo na pag ikaw ay isang single parent, kasi yung isip mo kagaya sa akin na isa akong anak babae, tapos paalaga ko yung anak ko sa ate ko. Syempre naman common sense na yung alam mo nang yung shoulder mo doon na nasa kanila yung anak mo, yung obligasyon mo talagang dapat ibigay mo lahat-lahat din. Hanggang sa nag-college yung anak ko, yun, bumabalik-balik pa rin ako sa Pilipinas. Pero nakailang amo na rin ako sa bali pang apat itong amo ko ngayon. So, andun po ang sakripisyo, unang-una yung sakripisyo na iwanan ang mga mahal natin sa buhay. Oo, syempre may iwan yung mga mahal sa buhay sa Pilipinas, pero yun na nga, kahit anong hirap yung trabaho mo dito sa dito sa Hong Kong, yung isip mo na gustong-gusto mong umuwi ng Pilipinas, pero pag andun ka sa Pilipinas wala kang financial, yung puhunan na sana pang business. Kaya yung wala kang choice talaga, lalo na pag hindi ka nakatapos. Kahit nakatapos ka rin, kung wala kang stable din na mapapasa pang kumpanya or sa government, parehas din. Kaya karamihan no choice kundi dito sa abroad. Opo. Makipagsapalaran. Dito rin sa abroad, kung hindi ka matyaga, mapagtiis sa amo, hindi ka rin tatagal sa isang amo. Dito sa Hong Kong, dito ko natutunan lahat
ang magawaing panglalaki na hindi ko ginagawa ni kailanman sa Pilipinas. Oo, noon nung andun ako na hindi pa ako dumating dito sa nag-aral din ako, nag-training din ako sa ng TESDA about sa upholstery. At least naman na i-apply ko rin yun nung nawalan ako ng trabaho, na naalis ako sa trabaho sa EPSA Sa Pilipinas. sa Pilipinas. Opo. Kaya yun, nung andito ako, hindi ako mapili sa trabaho sa ng amo ko. Kaya yung amo kong pangalawa, alam nilang interesado ako lahat sa mga tinuturo rin nila. Kaya doon ako natuto na humawak ng mga power tools na itinuturo ng amo kong lalaki. Doon ako natutong gumawa ng mga panggawaing lalaki, gaya ng yung lahat na panggawaing lalaki, yung pang construction, at saka yung humawak ka ng mga power tools na Welding machine. syempre. Tagal na po ito, ilang years na po yung nakakaraan? That was 2000, kasi naka-6 na taon ako sa among yun eh. Wow. Kaya talagang yan. kung mapagtiis ka po talaga, makakayanan mo po talaga lahat. Syempre naman, Wow, saludo po ako sa iyo, ate. daming nagagalit sa akin ng mga relatives ko kasi sabi nila, sa bukid ka na nga nang galing, babalik ka pa sa bukid, kasi sa village nakatira yung amo ko, residential kasi yung bahay nila doon. Pero ang ko, hindi yung trabaho ko, hindi siya nagpepiano sa trabaho ko. At saka nagtiwala din naman sila sa akin na kung alam ko naman yung pag ko sa oras ko lahat-lahat sa mga gawaing pambahay. Kaya lang iniwasan ko na rin yung parang umaabuso na yung amo nung padami yung mga alaga kong mga hayop sa loob ng bahay nila. Hindi lang Ako sa iyo, ate, kasi nakayanan mo yun. Pero higit sa lahat, saludo tayo sa kay God, kasi yung Siyempre kalakasan na binigay po niya sa iyo, kasi patuloy ka po niya ginagabayan at binibigyan ng kalakasan para magpatuloy po sa iyong trabaho. So grabe, gawaing lalaki yun. Oo, syempre naman. Mm-mm. Kaya So, hindi ate, natin sinasabi na lalaki lang ang may kayang yan. Last question ko na lang po, ate. Kung makikita mo po yung unang apak mo po dito sa Hong Kong at yung sitwasyon mo ngayon, may pinagkaiba ba? At ano yung nakikita mong malaking pagbabago na yun sa buhay mo po? At syempre naman, noon isip natin kasi yung bago pa tayo dito, ang nasa utak mo ay makabayad ka lahat ng mga utak mo sa Pilipinas. Opo. Para wala kang iniisip. Opo. At saka maibigay mo rin yung karapat dapat sa pamilya mo rin. Kung may anak ka, mapag-aral mo ang anak mo. Yun naman ang number 1 na nasa isip ng mga Opo. OFW na Opo. kaya tayo nandito. Opo. So worth it po, ate, na yung paghihirap po natin dito po Siyempre naman. So ano mo po ngayon, ilang years na po kayo sa kanila po? 4 years na po, pero mag 3 contract na po ako. Ang sabi ng amo ko, hanggang sa lumaki yung mga alaga ko, possible. Sa kanila ako Taiwan. Yun ang sabi ng amo. Wow. So yun yung kasagutan, yung tatanungin ko sana sa kanya kung kailan siya for good. So sinagot na po ni ate. So ayun, konting sakripisyo na lang po. Namimiss na po niya ang kanyang anak, ang kanyang apo. So opo. Sasabihin si ate po ay isa po siyang byuda po.
So, and last na lang po ate, last. Okay. Ano yung may a-advise mo sa kagaya ko katulad kong mga bagu-baguhan pa lang sa pag-a-abroad po, lalo na dito po sa bansa na kinalalagyan natin ngayon dito sa Hong Kong, at sa mga nagpaplano din po na pumunta dito sa Hong Kong? Ano yung pwede mong maipayo po sa kanila? Ang maipayo ko lang sa mga sa kagayang mga baguhan pa rin dito, yun, kaya tayo nandito, may plano ka naman siguro kung ano yung after mong gusto mong maging ng mga pamilya mo sa Pilipinas. Saka kasi hindi tayo forever dito sa Hong Kong. Yung aim lang natin ay ma-sustain yung needs ng family natin sa Pilipinas. Tama. Tapos yung may ipong kang konti na pangpuhunan pang business, if possible. Tapos yan kasi ang ano, pag hindi tayo insured sa ano kailangan mo talagang kapital. Kaya mag-ipon, magtiis, magtiyaga. Tiis-tiis yung homesick sa kapamilya. Opo. Yun na nga po. Totoo po lahat ang sinabi ni ate. Kasi pag-apak mo pa lang po dito sa ibang bansa, makakaramdam ka na ng takot. Ganun po. Pero wala pong imposible. Wala imposible kay Lord. Kasi let's just ask Him with His guidance is magiging all is well po. Hindi nga tayo Yan, pababayaan yan. as long as nagtitiwala tayo sa Kanya, at as long as ginagawa din natin ng maayos ang ginagawa natin ang mga tamang bagay na ikabubuti din natin. So, ate, maraming salamat sa oras na binigay po ninyo sa pakikipagkwentuhan po natin sa oras na to. Maraming salamat po, at sana ang pag-uusap natin ito ay magkaroon ng kaalaman or aral sa kwentuhan po natin ito, na andun po yung mahaba-habang pasensya, at higit sa lahat yung manalig tayo kay Lord, at Yan ang number ipo-provide po niya lahat as long as nananalig po tayo sa Kanya. Hindi po niya tayo pababayaan. Patuloy po na binibigyan niya tayo ng kalakasan para po magawa natin ng maayos ang ating mga trabaho. At syempre din, andun yung pag-iingat niya sa ating mga iniwanang pamilya. So, maraming salamat ate, and You're welcome. God bless po. Thank you. Bye-bye!